Gusto mo matikman poki ko? Gusto mo makita yung poki ko? Gusto mo matikman ang poki ko? Gusto mo bang matikman ang poki ko? Gusto mo matikman ang poki ko? Gusto mo bang matikman ang poki ko? Idol. Ay, huy, MBC to. MBC. Kuya! Mabilis lang. Ayun, ito yung idol. Kuya, pwede ma-interview? Kuya. Hello po, pwede mo ma-interview saglit? Eh, di ba may crush ka sa akin? Ay, matagal na. Kuya, pwede ma-interview? Kuya, may tatanong lang ako. Gusto mo matikman ang poki ko? Nakatikim ka na. Gusto mo matikman poki ko? Gusto mo makita yung poki ko? O gusto kong ipakitikim kasi sa'yo ang poki ko? Gusto mo bang matikman ang poki ko? O gusto mo matikman ang poki ko? O gusto mo bang free taste ng poki ko? Gusto mo bang matikman ng poki ko? Ay, nako! Ha? Ibang poki. Hindi nga. Basta yung basa. Ay, huwag na kami. Dati mo pa sinasabi, idol. Ayaw ko. Di ba dati sabi mo kay uncle? Hindi nga, seryoso ko, yan o. Hindi. Ay, poki. Ano yun, masarap yun siya na ano, di ba, ma'am? Yung may mamon sa gitna yun. Dami mo sinasabi. Tayo lang to. Sa atin lang. Ayaw mo, bakit? May natikman ka ng iba? Na poki? Ha? Sa minis ko lang. May sama ka na ba? Siya, natikman mo na ba poki niya? Oo. Ay. Sabi mo kung wala lang akong asawa. Ito, papasilip ko sa'yo. Silip o tingin? Ay, silip o tikim? Silip o tikim? Ano gusto mo na lang? Tikim o silip? Hindi, ano lang, silip lang, silip. Hindi. Silip na lang. Silip. Silip na lang. Silip. Tingnan mo lang kung maganda. No. Ibang... Halika dito, huwag sa camera. Dito, sa likod. Silip lang. Tingnan mo lang dito. Tingnan mo lang. Silipin mo lang. Silip o tikim? Wala ako, kalawa yan. Sige, bait to eh. Ayoko yan, biktimahin eh. Hindi to. Ay, ilan ka na? 17. Ay, minor de edad ba? Madaan tayo, mababarangay tayo. Shout out sa'yo. Ito, may dala-dala akong ito. Ito, matikman. Ito, oh, silipin mo. Oh, poki. Ano mo yun? Poki! Ikaw talaga. Napakababae. Ay, no. Poki! Ikaw talaga. Oo, libre. Hindi, joke lang akin to. Ito, mga aagaw pa. Upo ka para matikman mo. Nakaligyo tayo. Eto, papatikan mo sa'yo. Oh, Poki. Eto, Poki. Ito. Poki. Ito, basahin mo, oh. Poki. Ikaw talaga. Napakababaero nito kung ano-ano naiisip dito. Oh, masarap yan. Oh, basahin mo. Eto. Parang cookies and cream na talaga, no? Eto nga! Sinilip. Kumaway ka sa camera. Shoutout sa misis mo. Masarap ba ang poki na asawa mo? Sorry, kuya. Sorry, hello, ma. Tanya Chinita po ng Love Radio. Bye-bye po. Ingat po.